ng tutorial namin. Turuan ko po siya ulit ng Pangasinense language. Pangasinan language. So, stay tuned guys! Hello guys! Nandito kami ngayon sa Pizza Hut, Negombo. So, ayun yung mga marites. Ayan, sila. Nakain kami sa Pizza Hut. Ayan guys. Ayan, yung mga marites na kasama namin dun sa kabilang table. Guys, part ng aming tutorial. So, since ang mga Pangasinense ay magagalang or mababait, ayan, so kanya kung ano yung mga words namin na hindi marinig nung ano po siya ng tuturuan ko po siya ng Pangasinan language, tapos translate namin sa Tagalog. So mag-start na tayo guys. Sabihin mo, Masantos, Yalabi, Sikayon, Amin. Masantos, Yalabi, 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 Sikayon, Amin. Sikayon, Amin. Sikayon, Amin. Sikayon, Amin. Ulitin mo. Masantos, Yalabi, Yalabi, Sikayon, Amin. Sikayon, Amin. Yun. Magandang gabi sa inyong lahat. Siyempre, hindi mawawala kasi kumakain tayo. Ano yung sinasabi sa amin? Mangan tayo. Ayan, very good. Mangan tayo, kumain tayo. Kamusta kayo, kabaluyan? Kamusta kayo, kabaluyan? Kabaluyan? Kabaluyan. Hindi mo pa rin siya ma-pronounce na ay. Napipilipit kong dila ako. Kabaluyan. So, kunwari, pag may nagbigay sa'yo, bibigyan kita nito. Siyempre, kakain ka ng pizza, bibigyan kita. Salamat. Salamat sa Tagalog. Sa salita namin, sabihin mo, balbalag, ya salamat. Balbalag, ya salamat. Ya salamat. Ya salamat. Balbalag, salamat. Balbalag, ya salamat. Balbalag, ya salamat. Kung ang nagbigay sa'yo ay medyo matanda, or tiyahin mo, auntie, ganyan, sabihin mo, balbalag, ya salamat, auntie. Balbalag, ya salamat, auntie. Or uncle, or manong, manang, manang biday, ilukat mo man. Magaling kang kupal ka. Ilocano yun. Iba yung Ilocano sa Pangasinense. Huli na. Ano pa ba? Magandang gabi. Ano? Yun na nga yung kanina. Ano? Hindi mo matanda. Masantos. Yeah. Rabi. Edsi kayo. Edsi gayon, amin. Kunwari, busy ka, tapos sasabihin mo ano ba yan? Ano yun? Ano ba yan? Ano sa Tagalog, ano ba yan? Sa Pangasinense, sabihin mo, antutan. Antutan? Antutan man. Antutan met. Parang ang pangit yung pakinggan sa Tagalog. Oh no! Hindi, yun nga talaga ang namin ang aming salita Antutan met, bakit? Siyempre magalang ka. Tapos, yung bisita, sabi mo, tuloy po kayo. Tuloy kayo. Parang ano lang, Tagalog lang din. Iba lang yung ano niya, yung pronoun. Tuloy po kayo. Sa Pangasinan, tuloy kayo. Wala kang paggalang, tuloy kayo lang. Hindi, again. Ay, ano nga, sa amin nga yun, pronounce na yun, parang ano na Tuloy yun. kayo. Para, alam na mga Pangasinense, minsan may pagpamalambing. Tuloy kayo, auntie. Yung
Wag na. Sa Pangasinan, Andila. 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 Tapos tatanungin kita, saan ka galing? Saan ka nagpunta? Sa ano namin, sa Pangasinan. Nanlapuan mo? Manlapuan mo. Nanlapuan mo. Nanlapuan mo. Balutin mo ako. Hang na talaga grabe. Doon. Liman. Doon, liman. Diman. Dito. Dito. Wadya. Ja. Wadya. Ja? Ja lang, ja. Yung dito sa Panggalatok, ja. Ya. Ja. Pag sabi, nandito, wadya. Wadya. Ja. Wadya. Pizza Hut. Tapos, sabi mo, nararo taka. Inaro taka. Nar-aro ka pa. Nararo taka. Nar-aro ka pa. Aro. Ha? Inaro taka. Ina-aro-aro ko ba? Inaro. Inar-aro ka. Kita. Inar-aro. Huwag ka natawa. Inar-aro kita. Taka. Taka. Magkaligtan. Ulitin mo. Inar-aro taka. Ay. Nararo taka. Ano yun? Mahal na mahal kita. Ganun. Mahal na mahal kita. Inar-aro mo na. Inar-aro taka. Tuwa. Totoo. Totoo. Tuwa. Tuwa. Inar-aro. Nararo takan. Tuwa. Inar-aro taka tuwa. Takan. Takan. Tuwa. Tuwa. Inar-aro takan tuwa. Kala ko inaararo araw-araw mo. Inar-aro taka. Inar-aro takakwan. Balik ka. Inar-aro takan. Tuwa. Tuwa. Inar-aro takan tuwa. Ano yung maganda ka? Maganggana. Maganda na. Magangana. Magangana ka. Maganda na ka. Maganda ka. Maganda
bata. Bata ang ibig sabihin nun. Ugaw. Pagkapatid, ading. Ading. Kapatid, ading. Ading ko. Kapatid, kapatid ko. Ganyan. Ading ko. Asawa ko. Asawak. Asawak. Or akulaw. Asawak. Akulaw. Akulaw. Bakulaw. Akulaw. Kasi yung iba sa amin kasi minsan gawin ang tawag nila sa kanilang mga asawa. Akulaw. Akulaw ko. Akulaw. Asawak. Ganyan. Asawak. Pag sa matanda naman, masikon. Matandang asawa. Masikon. Masikan. Matandang lalaki. Akala ko matandang asawa. Masikan. Hindi, matandang lalaki yun. Masikon. Masikan. Pero yung iba naman, tawag nila sa kanilang asawang lalaki, gano'n. At masikon. Masikon ko, ganyan. Parang asawa ko, gano'n. Uwi na tayo. Sabihin mo. Ang sampot, Ang sampot. Camila. Kami na. Tapos na tayo kumain. Asumpal. Asumpal. Kamilan. Kami na. Tama.